Ganito katindi China, mga tol. No? Ang sabi ng China, kailangan daw humingi ng paalam o permiso ang Pilipinas sa China kapag tayo ay magsasagawa ng resupply mission sa West Philippine Sea, mga tol. Imagine that, no? Imagine that. No, meron kang sarili mong kabakuran, meron kang sariling uh, lupain, o oh, di ba? Tapos manghihingi ka ng permiso sa kapitbahay mong umaangkin ng lupain mo, No, every time na magtatanim ka, may gagawin ka, may itatayo ka, di ba? Walang sense mga tol eh, di ba? Ganun kasi sila katigas sa mga pagbubuka. Na parang ang ibig sabihin lang noon mga tol, ha, nung yung mga pananalitang yon, oy Pilipinas, sumingi kayo ng permiso sa amin. Doon pa lang alam mo na ibig nilang sabihin eh. Wala kayong wala kayong exclusive economic zone Philippines. Ang meron lang kayo teritoryo nyo. Yun lang ang meron kayo, exclusive economic zone karagatan, wala kayong ganun. Kaya kung gusto nyong gawin yung mga bagay na ginagawa nyo, sa aming karagatan, humingi kayo ng pahintulot sa amin. Yun ang, madal, yun ang, ano, yun ang pinakamalinaw na mensaheng gusto nilang ipahatid sa atin mga tol. Tapos sasabihin nila, yung uh, arbitral ruling, wala yun, huwag nyong kilalanin yun. Kami ang kilalanin ninyo, kami ang China, kami ang almighty China. <laughs> Ganon ang approach mga tol, no? So ito panonoorin natin mula sa UNTV. Ayan, AFP. Kinontra ang China. Ba pumapalagay AFP natin? Oy, China. In your dreams. No? in your dreams. Ang Pilipinas, batay no, sa UNCLOS, United Nation Convention on the Law of the Sea, of the Law on the Sea, mga, oh, on the Law of the Sea, no? Ang uh, Pilipinas ay merong 200 nautical miles, no? At ganun din naman ang ibang bansa na nandirito sa karagatang inaangkin ninyo doon sa inyong imaginary line na 10 dash line. Bago namin kilalanin yung sinasabi yung one China policy ninyo o yung China policy nyo, kilalanin nyo muna yung international law. Ayan o, hindi kailangan ng permiso para sa resupply mission sa West Philippine Sea. Yan ang paninindigan, di ba? So, panoorin natin to mga tol. The Philippine Navy in particular and the AF in general does not need to seek any permission from any power, any foreign power. We could sail and fly in support of our constitutional mandate. Hindi kailangan ng Pilipinas na kumuha ng permiso sa kahit anong mga bansa Tama. kapag magsasagawa ng resupply mission Tama. ayon sa Armed Forces of the Philippines nasa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa ang ayong island kung saan nakaistasyon ang BRP Sierra Madre Ito nga lang ang problema mga tol no Para sa China para sa China ang Pilipinas ay walang exclusive economic zone yun ang para sa kanila mga tol. 'Di ba? Hindi nila kinikilala na ang Pilipinas ay merong 200 nautical miles. Imagine that mga tol kung gaano katitiga sa mga bagmomungan nitong mga tol, 'di ba? Para sa kanila itong uh, kina kinasasadsaran nitong uh, BRP Sierra Madre ay soberanya nila pag-aari pa rin nila 'yan. Napakalaki noon mga tol, no? Kasi pa nga buong Pilipinas 'dol eh. Kaya nga sinasabi nila, humingi daw tayo ng permiso sa kanila. Buti na lang mga tol. Buti na lang. No? Sa administrasyon ngayon, hindi tayo sunod-sunuran sa kanila. Kung sa iba-iba yan, malamang. Wala tayo nababalita ang ganun. At lagi tayong humihingi ng permit sa kanila. <laughs> para madala ng pagkain itong mga sundalo. At baka pag sinabi ng China, o oh, para hindi na kayo gumastos ng mga uh, gasolina nyo pa o ng krudo nyo sa paghahatid ng supply dyan, Alisin nyo na yung BRP Sierra Madre. Baka yung presidente nating yun, dali-dali, pinahila na yan, pinatanggal na yan, di ba? Ang pahayag ay kasunod ng panimagong claim ng China ukol sa umano'y temporary special arrangement upang makapagsagawa ng rotation at resupply mission ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. O, oh, ah, yung halfway-halfway na sinasabi ninyo, China? <laughs> Again, LT57, BRT Sierra Madre, is a commissioned vessel of the Philippine Navy. It is in Ayungin Shoal or Second Thomas Shoal, which is a low tide elevation within our EEZ. We have sovereign rights and the waters adjacent to LT-57, Second Thomas Shoal. Nauna nang itinanggi ng National Security Council ang claim na ito ng China. Ayon sa AFP, magpapatuloy ang kanilang isinasagawang RORE mission sa Ayungin Shoal mm -hmm. at sa buong West Philippine Sea. Sa gitna ng mga ulat na umano'y paglaganap ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea, partikular na sa Mischief Reef. Oo, oh, oh, huwag kayo magpapatalo dyan. Huwag tayo magpapatakot-takot dyan. Kahit na napakaraming barko na pinadala nila rito, mahigit 200 na, no? Biruin nyo, uh, 200 fishing vessels, yung militia vessels nila. Tapos 25 na warships. Tapos uh, 15 na coast guard, mga tol. Diba? kaya nga ang Pilipinas mga tol talagang todo ano tayo eh you know, todo pakalat tayo ng ganito yung mga video yung mga pinapakalat natin yan sa buong mundo para makita ng iba't ibang mga bansa kung anong klaseng uh, pagtrato ang natatanggap natin mula rito sa uh, bansang mga incheck no grabe itong mga to eh. <laughs> 'di ba at ito yung uh, maritime patrol natin kasama ang US 'di ba pati iba pa oh India sumusuporta na rin sa Pilipinas, di ba? At uh, etong Vietnam, di ba? May ay galing lang doon si ano, si PBBM. At uh, may bagong kasunduan ang uh, Pilipinas at Vietnam, di ba? Meron tayong uh, mayroon tayong deal sa kanila tungkol dito sa usapin ng South China Sea o West Philippine Sea, mga tol. Sabing ganun wala dito dapat tinatawag na South China Sea. Well, yung kabuuan kasi noon, ang tawag nila diyan is South China Sea kasi yung China pinakamalaking bansa diyan at na uh, nasa part ng South nila. Pero ang nangyari kasi bawat ban, bawat uh, exclusive economic zone nilagyan na natin ng kanya-kanyang pangalan. So ang sa atin is West Philippine Sea, no? Pero yung kabuuan niyan is part ng South China Sea. Pero hindi ibig sabihin no ay ipag-aari ng China 'yon, ha. No, para hindi lang tayo nalilito. Yung South China Sea yung kabuuan, yung West Philippine Sea yun lang yung 200 nautical miles na mula doon sa ating uh, kalupaan. So wala tayong uh, dahilan para humingi ng pahintulot sa kanila, di ba? Sino ba sila? We could anticipate but we don't speculate why they are there. Suffice it to say the Philippine Navy and the Armed Force in general will continue steadfastly to support our troops in our nine occupied pictures, hindi lamang sa LT-57 or sa Union Shoal. For the presence of foreign warships, maritime Militia or Chinese Coast Guard is a product of different factors that includes the operational tempo that includes the weather in the area that includes the projection in the west philippine sea mm -hmm. Ayon sa Philippine Navy, nasa 15 hanggang 25 warship, 10 hanggang 15 Chinese Coast Guard vessel at nasa 200 Chinese Maritime Militia vessel Dabi. ang monitor nila sa Mischief Reef na malapit lamang sa Ayungin Shoal. Ang mga barkong ito ang idinideploy ng China sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Sa kabila nito, ayon sa AFP, hindi ito dapat na ikabahala. Subalit talagang kapansin-pansin na alila ang pagdami ng maritime militia sa lugar. Sabi nila hindi natin dapat ikabahala o para hindi naman talaga mabahala ang sambayan ng Pilipino mga tol. Kaya ang dapat nating gawin mga tol bilang mamamayang Pilipino, suportahan natin yung ating mga militar. No? Suportahan natin yung ating administrasyon sa kanilang ginagawa. No? Kontra dito sa patuloy na panggigipit ng China mga tol. Wag tayo masyadong umano sa mga politiko, lalo na yung politiko, hantang ipamigay yung bansa natin para lang sa kanilang interes, di ba? It's really not alarming in terms of the numbers, but what we are really concerned about is their actions towards our own troops. So we, we keep on repeating that, of course, we will always look out for the welfare of our troops on the uh, contested waters. Determinado ang AFP na sa kabila ng patuloy na panghaharas ng China at tangkang pagkukupa sa West Philippine Sea. Mananatili ang dedikasyon ng sandataang lakas para protektahan at ipagtanggol ang ating soberanya. Uh, ba? Diba? Sa kabila mga tol ng bangayan ng mga politiko, yung uh, mga AFP natin, mulat na rin ang mata niyan no, sa patuloy na pangaharas at pangabubulas nitong China sa Pilipinas. Sa tingin ba ninyo ipagpapalit nila yan para sa ilang pangalan sa politiko? Siyempre mahalaga para sa mga sundalo yung mismong bansa nila. Diba? Ryan Lakan Lale, UNTV News and Rescue. All right, no, so bilang isang Pilipino, mga tol, ano masasabi mo dito sa mga video na panood natin, no? <laughs> ang, gusto ng China humingi daw tayo ng permiso sa kanila, no? Whenever na meron tayong misyon dito sa West Philippine Sea. Dapat nga etong BRP Sierra Madre, mga tol, palitan na talaga 'yan ng ano, permanente, eh, 'di ba? At dapat 'yun ang pinagpopokusan ng ating uh, Kongreso at sa Senado, Kasi eh. Kaso ngayon, may pinagtatalunan sila, People's Initiative, 'di ba? Charter change, yung uh, ICC, ang dami nilang problema doon mga tol. nagbabangayan yan, mga dating magkakampi, magkaibigan. Ay, naku po. Buti na lang mga tol, itong ating mga AFP nagsasalita na na talagang hindi sila papayag na mawala sa atin itong ating soberanya. So, saludo tayo sa ating mga magigiting na sundalo. At tayo naman bilang isang Pilipino mga tol, huwag na tayo makisali. No? sa away ng mga pangalan na yan, mga tol. Yung mga yan, mga yan, tulad nga ng lagi nating sinasabi, mayayaman yung mga yan. Kapag nagkagulo tayo, sinakop tayo ng China, mga tol, madali lang lilipad yan, papunta sa ibang bansa. May mga bahay, may, may mga bahay yan doon. Kahit di na magtrabaho yung mga yan, mabubuhay yan ng habang buhay nila. Samantalang ta, tayo, mga tol, isipin nyo yung mga manging isda. Ng mga manging isda ng Pilipino na wala ng ulam buong maghapon dahil dito sa mga incheck, di ba? Isipin niyo na lang tayo mga tol, mga mamamayang Pilipino. Ano ang sasapi, ano pa ang uh, makukuha ng future generation natin kung mawawala sa atin ang ating soberanya, di ba? So dapat pipili talaga tayo ng ating uh, ng ating pagkakatiwalaan para mamuno sa ating bayan. All right. So hanggang sa muli, mga kapatid ako nga pala si Shobaldi. Peace out.